Hello guys! Welcome to my channel, ang gurong plantito mo. So ngayong araw po magtatanim ako ng carrots. So bumili ako ng carrots from Ramgo Seeds. So ito po yung ayan po, yung buto. So ang gagamitin ko pong soil medium ay ito po, pinaghalong carbonized rice hull at topsoil. Gumamit po ako ng carbonized rice hull para sa root development. So ayan po. So ang unang po natin gagawin bago tayo magpunla ay babasahin muna yung lupa ng ating soil medium. So by the way po, gumamit ako ng recycled bottle o plastic bottle po. So because we advocate recycling. So ayan po yung ginagamit ko. Then basahin po yung ating soil medium. Basahin natin siya ng mabuti. Okay. Ayan na po, nabasa na siya. So ang sunod po natin gagawin, maglalagay na tayo ng ating seeds. So, sa pag-germinate po ng carrots, so kailangan po natin itong balutan ng plastic. So, ibabalot natin yung growing medium natin o itong plastic na to ng plastic. So, kadalasan po kasi ito ang mga maliliit na seeds katulad ng lettuce, carrots, kailangan nila ng moisture o dapat po maritin ang moisture ng ating soil medium. So, para po maritin ang moisture niya, gagamit tayo ng plastic para magsilbi na siyang greenhouse ng ating pinapa-germinate na carrots. So, maglalagay na po tayo. So, since napakarami po nito, hindi ko siya iuubos. Hanggang sa sunod po na magtatanim po ako kapag ito ay malapit nang i-harvest or after 1 month, magtatanim na ulit ako ng carrots. So, ilagay na po natin dito sa ating pagpapatubuan yung mga seeds. Pagkatapos po natin maglagay ng mga seeds ng carrots, lalagyan natin siya ng yung mix natin ng carbonized rice hull at ng topsoil. So, tatabunan natin yung mga seeds ng carrots. So light lang po yung ating lagay ng lupa.
para po hindi masyadong malalim at madaling mag-germinate ang ating carrots. Then pagkatapos po nating maglagay nung ating lupa, didiligan po ulit natin yung ating i-germinate na carrots. Then ilalagay natin siya sa isang plastic. So ito po yung gagamitin ko. Dati ko na siyang ginamit sa talong. So sana magkasya. So ayan po, nagkasya. Then meron po yang butas sa ibabaw. Para po merong outlet yung sobrang moisture ng ating pinapa-germinate na carrots. Yan po, din lalagyan lang ng sipit. Then ilalagay po siya sa maliwanag na lugar na hindi direkta nasisikatan ng araw. After 2 weeks po, ito na yung aking pinunlang carrots. So ito na po. So, pinunla ko siya ng February 19. So, ngayon ay March 8. So, halos 2 weeks na po siya. More or less 2 weeks na po siyang simulas nung pagpunla. So, ito na po yung ating carrots. Marami na po siyang dahon. Ready for transplant na rin po yan. So, ito rin pong carrots kapag meron na siyang sprout or meron ng tumubo, tatanggalin na po yung plastic na ginamit nating pangbalot para po hindi siya mabulok. Then, kapag may mga tumubo na or lumabas na yung mga dahon niya o yung cotyledon, pwede na po siyang ilagay sa ilalim ng sikat ng araw. Pero dapat meron kayong cover na net.